tumugon sa aking kahilingan at para magpasalamat. Siyempre yung iba, ayaw magpabanggit ng pangalan nila, pero yung mga pangalan nila inilagay ko pa rin dito kasi kayo yung mga naging kaagapay ko sa aking naging karanasan dito sa aming sa aking kubo after nung dumaan yung 3 bagyo na malalakas. Kaya Kapromdi, bilang pasasalamat sa inyo Kapromdi, nandito yung mga pangalan sa star. Random lang to Kapromdi, wala akong pinipili kung saan siya mapuntang pangalan. Kasi lahat kayo love ko, lahat kayo naging part ng aking buhay, lahat na kayo naging kasali sa aking kumbang naging parang yung sa isang tawag mo lang parang to the rescue yung nangyari. Kaya Kapromdi, salamat, maraming salamat sa inyo. So